Magandang araw mga padaba. Magluto tayo ngayon ng bangus na may palaman. Pero hindi natin siya maiihaw kasi wala naman akong ihawan. Pero piprituhin na lang natin yan. Pwede naman, masarap pa rin. Ito yung ating bangus. Nilagyan ko na yan ng konting asin. Nirab ko ng asin yung kanyang laman para malasa. Tapos nilalagyan ko din ng toyo yan eh. Nirarab ko ang ganyan ng toyo. Kasi para yung meat nung bangus may lasa, templado. Para pag kinain mo, hindi lang yung palaman ng may timpla, hindi, pati mismo yung bangus. Kaya pag blend sila, masarap. Lagyan na natin ng konting asin din, yung ating kamatis, bawang at sibuyas. Lagyan na natin ng asin. Ayan, no. Tapos lalagyan natin ng paminta. Konti lang. Ayoko nung masyadong daming paminta kasi para hindi siya nag-overpower dun sa timpla ng ating kamatis at sibuyas. Dagdagan pa natin ng konting asin para sakto ang alat. Hindi masyadong maalat, hindi naman matabang. Sakto yung masarap sa panlasa. Masarap kainin. Ito, ilagay na natin yung ating minix na kamatis. Tinanggalan ko nga pala ng buto yung mga kamatis ko para hindi masyadong makatas. Tsaka para din, pag kinain mo hindi sumisingit-singit yung buto ng kamatis sa ngipin mo. Ayan, ayusin nating maigi yan para sumakto. Sakto lang yung dalawang kamatis na ginamit ko. Isang pirasong bangus lang naman kasi yung aking lulutuin sa ngayon. Yun. Malaki naman yung bangus eh. Ayusin natin yan para hindi lumuwa. Tapos tatahiin yan natin. Tinatahi ko yan mga padaba. Kaya mag-alala mga padaba, sterilize yung ating panahi. Tsaka ginagamit ko lang yan sa mga ganyan. Pang pagkain lang yan. Di yan ginagamit pantahi ng damit. Hindi yan ginagamit kung saan-saan. Kasi mahirap na eh, 'di ba? Paggamit sa pagkain lang, 'di ba? Huwag gagamitin sa kung saan-saan. Ayan, tahiin natin. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, habang nananahi ako dito, mag-subscribe na po. Paki-like and share na rin po para marami tayo ma-share ng ating mga ilalabas na video ng mga lutong pagkain ni Bicolanas Cooking. Ayan, ang bilis lang, 'di ba? Hindi naman po mahirap tahiin 'yan eh. Mas nadadalian ako diyan sa ganyang sistema ng pagpapalaman sa bangus. Ngayon, magprito na tayo para makakain na tayo. Ayan. Ganda ng bangus natin. Busog na busog. Baliktarin na natin. Luto na ang kabila. Para yung kabila naman. Ang bilis lang mga padaba. Hindi ka na mauusukan. Hindi ka na mauulingan. Yung lasa, masarap. Yan lang. Basic ingredients. Ayan, meron ka ng bangus na may palaman. Kung nagki-crave kayo niyan, ang dali lang gawin nyo mga padaba. Diba? Okay na, Ganda. Lutong-luto ang loob. Hindi dry. Ayan. Hiwain natin. Tingnan natin kung, diba? Ang ganda. Moist na moist yung ating bangus. Hindi makunat ang laman niya pag kinain mo. Kasi minsan yung sobra sa luto kumukunat yung laman. Yan hindi. Moist pa rin siya talaga. Ayan na. Thank you mga padaba. Kainan na yan. Thank you for watching. Hello mga padaba. Kain na tayo. Ito na. Luto na yung ating pinalam ng bangus. Natin yan. Masarap ito. Ayan. Ano natin? Ganda ng laman, di ba? Kain tayo mga padaba. Unang subo para sa inyo. Sarap. Kahit wala tayong pang ihaw, pinirito natin, masarap na. Maiba naman, di ba? Kung wala kang lugar para pag-iihawan, try nyo to. Kung nagtitrade kayo ng nasasabi kayong kumain ng bangus na may palaman, tapos problema nyo pag-ihaw, ganito gawin nyo. Napakadali lang. At masarap. Kain-kain. Sarap-sarap. Mga pala, mga padaba. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po.
like and share na rin para marami tayong mapag-share ng ating mga niluluto sa Bicolanas Cooking. Isa pa uli, salamat sa lagi panonood. Salamat sa pagsuporta. Thank you sa inyong lahat. Thank you for watching. Bye-bye! Love, love, love ko kayo!